Ginang naman po nagtangkang mag-shoplift sa bayan po ng San Fabian, Nasakote sa metal detector. Para po sa detalye ng police report na yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Nasakote ang isang ginang na nagpanggap na customer sa tangka nitong pagnanakaw sa isang shopping center sa San Fabian, Pangasinan matapos mabisto ng metal detector ang ilang produktong itinago sa loob ng kanyang damit. Ayon sa inisyal na investigasyon ng pulisya, isinilid umano ng suspect ang ninakaw na 150 metro ng wire sa kanyang palda at 2 bote ng massage oil sa loob ng damit. Kabuuang 4,460 pesos ang halaga ng mga naturang produkto. Habang palabas ng suspect, tumunog ang metal detector sa establishmento dahilan upang lapitan ng security guard ang suspect at mahulog ang itinagong wire sa kanyang palda. Agad namang inaresto ng otoridad ang suspect para sa tamang disposisyon. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.